Magandang Maganda umaga po, Senator Amy Marcos. Good morning po, ma'am. Good morning. Kumusta na kayo? Kami ay hilo pa. <laughs> <laughs> Mabuti po naman, uh, Senator Amy. Uh, ang una pong tanong namin, bakit po kayo napapirma o pumirma dito po sa resolusyon na sumusuporta po sa change of leadership in the Senate? Yes, uh, totoo yun at tama naman. Pero ang totoo, huling-huling na ako, no sabi nga nila may tracing boto na and uh, kompleto na. So nakibakan na rin ako sa mga NP dahil nasyonalista ako, lima po kaming senador at uh, sinabi nga na kompleto na daw yung boto. Kaya nakisama na ako sa um, aking mga kasaman Wala ako sa Marites eh, talagang out of the loop ako dahil uh, kung saan-saan lupalo pa ako umabot, nasa Mindanao ako, nasa Basilan, Malawi, oh, ma saan-saan. Hindi ko alam Ayun yung na... Marites, yung pala nagka... Oo, oh, so sinasabi niya, hindi siya nagkudita para nakisali na lang daw siya. Ugas ka may din to si Senator Aimee, no? Senator Aimee! Huwag naman ganun. Uh, tapos kasi nga naman, nag siya. nag siya sa ano, sa sa iba't ibang dako ng Pilipinas para mamigay ng ko anong anong ayuda dahil syempre nga naman re-election niya. Walang wag kayong basagan ng trip, ha. Kagulo na. Ang alam ko kasi nung una, yung unang intriga si uh, Jinggoy, ang, ang ang alam ko si Senator uh, Jinggoy ang tinutulak pagkatapos hmm. noon si Senator Loren, talagang hmm. sabi nga kung uh, Bicol Express, Congress Express bullet train, ang bilis sa Kongreso. Uh, sa Senado naman, chubibo po kami. Sometimes you're up, sometimes you're down. Pangkaraniwan na yung leadership change. Opo, pangkaraniwan po ang leadership change, pero bakit? This time, anong dahilan ho? Bakit kinakailangan magpalit ng Senate President? Uh, maraming uh, maraming uh, haka -ha -ha, hindi ko alam. Sabi kasi ni Senator uh, Subiri, si SP Subiri alam ko has been under a lot of pressure kasi yung powers natbie niya, ako ay nagco-quote lamang eh hindi natutuwa sa kanya, tambagal-bagal at, at tinututulan paraw yung mga admin measures katulad ng PI, katulad ah. ng PDEA leaks, yun ang sabi niya. Ang alam ko, marami ring uh, unhappy sa ah uh, ayan ha. Sinasabi niya, sabi daw ni Subiri dahil daw may mga, uh, mga uh, alam na natin yung forces from Malacanang. Ito sinasabi niya, pero ang alam ko, eto na. hati anong uh, mga committees so maraming nagre-reklamo lang. O, oh, diba yan yung sinasabi ko sa si inyo, nagre-reklamo dahil hati anong committees. Kasi ang pinamburan lang lahat, karamihan, ay yung committee ng kanyang mga kaibigan. <laughs> lagi namang ganon sa totoo lang. Tapos yung iba talagang umaalma na rin doon sa budget kung paano nasingitan ang uh, Senado ng, ng kung ano-anong akap 12 billion para sa PI. Maraming uh, nagulanta dun. At, oh. So meron, inaamin niya talaga na may 12 billion na para sa PI. Oh. Playing safe kasi to si ano eh, si Senator Amy. Pero ayan, 'di ba? So na-confirm po yung sinasabi natin nung isa pang araw na hindi ho ang dahilan ay malakanyang. 'Yun ang sinasabi ni Subiri, malakanyang ang may dahilan. Pero sabi ko nga ho sa inyo, kung malakanyang ang nagpalit ng Senate President, si Jingo yung inilagay doon. Oh, hindi ho si Escudero na si Escudero ayaw sa sa cha cha cha, -cha na yan. Oh, 'di ba? Kaya nga sinasabi ko na ho sa inyo eh. Ha? Dito ho sa ating channel, bawal ho chismis. Doon lang tayo sa katotohanan. Huwag tayo sa chismis. Dito talagang ganun eh. Ganun po talaga ang nangyari. Talagang maraming hindi natutuwa dito kay Subiri dahil sa magic magic. Hmm. Yung, again ha, ulitin natin yung sinasabi nating ah... Uh, Uh, 12 billion ay hindi po napunta sa bulsa ni Subiri. Okay? Yun po ay in hinayaan niya na i-divert ng kamera sa Comelec. Through the by cam. So napunta sa Comelec. Eh ang problema nga, ang balita ko nga, eh yung 12 billion, actually, ang balita pa talaga dyan, 15 billion yan eh binawas yan. Kasi ganoon naman ang gagawin. Tandaan niyo ha. Alimbawa, alimbawa lang, 13 trillion o 10, alimbawa lang ha, 10 trillion ang budget ng uh, executive na ipinasa sa, sa Congress. Including, sabi ng Congress, House and the Senate. So 13 billion. Ngayon, anong gagawin ngayon ng deliberation ng Congress at saka bakit sila nagde-deliberate? Congress and yung House at saka yung Senate doon na nila i-minimekus-mekus. E, yung mga favorite nilang uh, departamento at saka yung mga ayaw nilang departamento, minimekus-mekus na nila doon. So minimekus-mekus nila, sabihin nun, hindi nila pwedeng bawasan yung 13 billion ha? Ay sorry, sorry, yung ter yung 10 trillion kunwari, kunwari lang 10 trillion yung yung budget for that. Year. So, hindi nila pwedeng bawasan yun. Nang pwede lang ipaglipat-lipat. Doon ginagawa 'yon through the House, through the Senate, then by CAM. Ang ginawa ng Congress, di umano, kinaltasan yung budget ng Senate ng 15 billion. Okay? So sa 15 billion, kinaltasan daw di umano, at yung 12 billion inilagay sa COMELEC. Kung saan merong in inalat na 12 billion para sa eleksyon or chacha. -cha. Although, ang kwento talaga sa akin, 15 billion yan. So yung 3 billion, hindi malalaman malaman kung saan na ilagay. Pero wag na tayo doon kasi di, mahirap natin patunayan yun na may 3 billion na kung saan manapunta yun. Oh, so doon na tayo sa 12 billion lang. So nainis ngayon, siyempre kung ikaw nga naman, 'di ba? Ikaw nga naman senador ka may 12 billion na nawala sa institusyon nyo. So mababawasan ang mga budget-budget nyo. <laughs> ba? Diba? Pag nabawasan yung budget nyo, mababawasan syempre yung... Alam mo na. <laughs> hindi ah, hindi naman siya nga ano kasi halimbawa... Ang budget ng isang, ang, ang talagang sisti dyan, ito ang kwento talaga dyan, higi isang bilyon ng budget ng mga senador sa kanila mga proyekto. E eh kung magnanakaw ka magnanakaw 10% sa'yo. Minsan, 30% pa. Mm. So, sabihin na natin, 20% yun sa'yo. Hindi ko naman sinasabi lahat ng senador magnanakaw, ha? So, sabihin na natin, kunwari lang, eh, ikaw ay isang magnanakaw na senador. Halimbawa lang naman. And, from 1 billion, so, dapat meron ka sanang uh, 300, uh, 300 million na for the boys. Eh dahil naging 500 million na lang 'yon, so mababawasan na ngayon yung for the boys mo. 'Di ba? Oh, eh, eh Yari ka. Paano na yung ginastos mo nung eleksyon? Paano mo ngayon babawiin yun? Di ba? Malaking problema huyo mga kababayan pag binawasan yung pang-eleksyon mo. Siyempre, doon nagkainisan. Eh, ang balita ko nga dyan, eh, talagang sandali. Ba't mo naman binawasan kami dito? Tapos sasabihin mo pa, your anti-chacha. Eh, yung pala naman, babawasan mo kami.